7 Love Radio Love Trip kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team Mara Tony. Mara Tony. Ikaw, anong trip mo? Ay, sana all masaya. Kaway-kaway sa lahat ng walang tigil kumayod ngayong hapon. Kasi bukas, for the leave siya. Alam mo, isa lang masasabi ko sa lahat ng mga walang pasok bukas. Isisigaw ko na. Hinaan mo yung volume ng radyo mo, baka mabingi ka sa sasabihin ko. Isang malaking sana all! Taas na ka... Oh, ay, naku naman. Sinasabi na talaga. Kapag ka mga ganyan. Ang swerte mo naman talaga, wala kang pasok bukas. O, teka, baka nagtataka ka. Anong sinasabi ni DJ Maratoni? Ba't walang pasok bukas? B, Chinese New Year bukas, B! Ay, hindi ka kasi nagche-check. Busy ka na naman dyan, eh. Siya, bago muna tayo mag-usap. Papakilala muna ako, syempre. Baka mamaya, hindi mo pakilala yung pangalan ko. Pati yan, tingnan mo yung katabi mo. Sino ba to? Bakit ganyan yung boses? Ang ganda. It's a happy Tuesday, kabisyo. Yes, I'm back. It's me, your one and only, ang iyong dadalerang atleta na palabangan sa kahit anong karera basta may pera. DJ Mara Tony. Oo na, ito na nga. Since bukas ay Chinese New Year, alam mo, ito yung mga oras na masarap maging Chinese eh. Kasi kapag ka-Chinese ka, wala, sa bahay ka lang. Hindi mo kailangan mag-file ng leave. Alam ko ganun yun, di ba? Kapag ka-Chinese, automatic, kailangan pa ba i-memorize yan? Hindi ka na papasok, be! What if jumowa ko ng Chinese? And sabi ko nga, since tomorrow is Chinese New Year, marami sa atin ang naghahanda na ngayong araw, lalo na doon sa mga Chinoy. Alam mo, pala yung nakilala kong Chinoy dati. Dapat pala ginawa ko, no? Ang babaw ng rason eh, no? Jojowain para hindi makapasok bukas. Ay, biwag ganun. Oy, pero since tayo ay holiday nga tomorrow for the Chinese New Year, meron pa rin ng iba sa atin na nagtatrabaho, doble kayod, kasi nga po, alipin tayo ng salapi. Uy, pero kapag nag-work ka pa rin hanggang ngayon, alam mo, isa lang ang sasabihin ko sa'yo. Magpasalamat ka, be. Kasi hindi lahat ng tao may trabaho, no? Huwag ka na masyado magreklamo dyan. Ang mahalaga, kumikita. Kaya sa'yo na hindi pa nanananghalian ngayon dahil todo kayod ang kayod. O tingnan mo, punasan mo muna yung pawis mo. Medyo nangangamoy ka na dyan. Sasamahan ka muna ni DJ Mara Tony ngayong hapon para sa programang Love Trip. O kaya mag-lunch ka na, ha? Habang nagla-lunch ka, makinig ka sa akin. Paano naman masarap ang kain mo, B? Ikaw naman. Ako ang pampagana mo. Appetizer. Magbabalik ang iyong daldalerang atleta DJ Mara Tony. Habang naghihintay makinig muna ng Feel Good Music ngayong Feel Good Tuesday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1. Metro's